Dahil gulong-gulo na si Lilet kung si Ino o Trixie ang paniniwalaan niya kaya naman nagpatulong siya kay Kurt na magtanong-tanong kung ano ang nangyari sa araw na yon sa mga kaibigan ni Ino at Trixie. Unang natanong ni Lilet ay ang kaibigan ni Trixie kung may napansin ba itong kakaiba kay Trixie noong gabing yon. Tugaw naman ng babae na wala naman siyang kakaibang napansin dahil ganun naman talaga itong si Trixie. Sumunod naman na tinanong ni Lilet ang mga kaibigang nakasama ni Ino sa beach party nila. Napansin naman ni Lilet na ang mga picture nila pero wala si Ino doon. Kaya pagtatanong niya na nasaan si Ino nung kinuha nila ang picture. Tugaw naman ng lalaki na bigla na lang nawala si Ino nung time na yon. Pagbibiro naman ng isang lalaki na kayang-kaya naman ni Trixie na maka-score kay Ino at narinig ito ni Lilet at Kurt. Gayon pa pinuntahan naman nila ang kwarto kung saan na kwento ni Trixie sa kanila. Nasabi naman ang staff na marami silang nakitang mga basag na bote. Samantala, sinabi naman ni Kurt kay Lilet na magaan ang loob sa kanya ni Ino. Kaya gusto siya nitong maging attorney. Kaya payo ni Kurt na kung tatanggapin ni Lilet ang case, dapat tama ang counter affidavit ni Ino. Kaya kinausap naman ni Lilet si Ino at para alamin at marinig talaga kung nagsasabi pa ng totoo itong si Ino. Sinabi nga ni Ino ang totoo na kasama niya si Trixie noon sa kwarto at pagtatanong pa ni Lilet sa kanya kung meron ba siyang ginawang hindi maganda kay Trixie. Sa akin namang palagay ay sasabihin ni Ino na wala naman talaga siyang ginagawang masama kay Trixie dahil si Trixie mismo ang nagtext sa kanya na pumunta sa kwarto at nagpapatulong. Dahil ang totoo ay plano talaga ito ni Trixie. Dahil hindi naman pwedeng pabayaan ni Ines si Trixie at concern pa rin siya kaya pumunta ito sa kwarto. At dahil gusto pa rin ni Trixie na sa kanya si Ino dahil obsessed siya, siya na mismo ang unang gumawa. Pero si Ino ay hindi payag dahil alam niyang nakainom itong si Trixie. Kaya iniwan niya si Trixie sa kwarto. Sa sobrang inis naman ni Trixie na nireject na naman siya ni Ino ay nagalit at binasag niya ang mga bote. At doon na nakaisip ng paraan si Trixie kung paanong makakaganti kay Ino. Kaya pinagbintangan niya ito at kumawa ng kwento na may ginawang masakma sa kanya si Ino. Kaya nga nang marinig ni Lilet, ang kwento ni Ino ay kumbinsido siya at alam niyang iisa lang ang sinasabi ni Ino simula ng tinanong niya ito. Kaya sa huli ay walang ibang papaniwalaan si Lilet kundi si Ino. At itong si Lilet ay hindi na muling papaniwalaan pa si Trixie dahil ilang beses na rin siyang niloko nito at pinaniwala. Nakakaramdam man ang awa itong si Lilet dahil katugo niya itong si Trixie pero hindi nagsasabi ng totoo si Trixie sa kanya dahil ginawa na rin sa kanya noon at alam niyang magaling kumawa ng kwento itong si Trixie. Kaya nga lagot na itong si Tracy dahil handang handa na talagang si Lilet na ipagtanggol itong si Ino. Yan ang exciting part na dapat nating abangan bukas sa Lilet Matchas.